Hi guys! So today, nagagawa tayo ng cat scratcher. Kasi kung hindi nyo alam, marami kaming pusa ngayon. So, mga pusa namin, kung saan sana sila kumakalmot. Sa upuan, sapatos, samelas, sa mga legs namin. Namamroblema kami doon kasi nasisira yung mga gamit namin. At yung mga materialis natin nandito na. Tapos, may mga kulang pa. Tapos, try muna natin bilhin. Hi. Floor, ay ng south. Nabuhay na lang siya dun ng tahimik. So yan, nakabalik na tayo. So, ang gagawin na natin ngayon is start na. Gusto nyo nakatulog talaga. Pag uwi ko, kumain ako, natulog ako. So, nandito na tayo. Pwede na pa talaga ako nakauwi. Aray mo! Aray ko! Ang design natin is pag ganito. Imagine nyo na lang Pak, pak! Tapos meron post dito. Meron dito. Tapos sa ilalim to. Lagay to sa ilalim. Tapos sa taas, scratcher nila. Ganyan na yan.
Ayun guys, tapos na natin putulin. At lahat ng kailangan natin nandito na. Ang gagawin na lang natin is buuhin siya. Ayun guys, tapos na siya. Ito na yung pinakabuto ng gagawin natin. Tapos yung susunod na gagawin natin, bukas na. Anong oras? Alas 6 na din ata. So nagsimula ako alas 5, natapos ako ng alas 6. So mabilis na siya gagawin. So ang gagawin na lang natin, ito lalagyan na natin ng tali. Tapos ito lalagyan natin ng scratcher. Tapos dito ilalagay yung higaan. Testingan muna natin. Tatanggalin din natin yan. Makikita yung mga screw. Tatakpan natin yan. Tingin ko manageable naman siya. Medyo masikip nga lang siya. Pero okay na yan. Customize na lang natin yan in the future pag sinipag. So ngayon ito muna guys. So, tsagang!